Barangay Love Stories. Love Stories. May mga bagay na hindi na dapat pag-uusapan. Pero may mga bagay na kailangang pinag-uusapan. Maraming maling akala ang nabubuo kapag hindi nag-uusap ang dalawang panig. Ikaw kapuso, masasabi mo bang nagbago ang isang tao nang hindi mo nalalaman kung ano ang dahilan ng sinasabi mong pagbabago niya? Dear Papa Dudut, ako po si Soledad. Pero ang itawag sa akin ng marami at ng inyong programa ay Sol. Ngayong taon po ay ipagdiriwang ko na ang unang taon ng aking pagiging senior citizen. Opo, 61 na po ako ngayon at nung isang taon lamang po ako ay nag-60 years old. At nung isang taon lang din nangyari ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Kwento po ito ng buhay ko o kwento ng love life ko. Pasensya ka na Papa Dudut, nasa edad kong ito ay love life pa ako. Ang pangalan po ng aking asawa ay si Maurice. Mas matanda po siya sa akin, 64 years old na po siya ngayon. Mabait po siya na asawa at hindi niya ako kahit kailan sinaktan, physical man o emosyonal. Kaya mahal na mahal ko po siya. Tumanda po kami nang walang naging problema gaya ng pambababae, kaya ganoon na lamang po ang pagiging kampante ko sa asawa ko. May mga anak po pala kami, 2 lalaki at 1 babae. Lahat sila ay nakabukod, 10 taon na ang nakalipas dahil may mga asawa na din. Dumadalaw-dalaw na lamang sila paminsan-minsan, kaya kami na lamang po ni Maurice ang nasa bahay. Papadudot kung kailan po solong-solo namin ang bahay ay saka naman po para kaming nag-retreat. Napakasolemn po ng samahan namin. Kwentuhan na lang po ganon. Naisip ko na siguro ganon talaga pag tumatanda na. May mga bagay na nababawasan nating ginagawa. Mas gusto na lamang na parang BFF na lamang. Pero ganon pa man ay syempre hindi ko pa din inaalis ang responsibilidad ko sa kanya bilang isang asawa. Kaya masasabi ko na masaya naman po kami sa kung ano ang meron kami sa ngayon. Mahal, alam mo ba kahapon sa palengke, may nag-away na 2 babae. Muntik nang magsabunutan. Nakikinig ka ba? Ayun nga, grabe wala man lang umawat. Pasugod na yung isa at sasabunutan na yung kaaway. Grabe ang mga tao sa palengke, parang walang pakialam. Mawat ka ba? Ha? Hindi. Di isa ka sa mga walang pakialam. Hindi naman, may rason naman ako kaya hindi ako umawat. Ano? 2 basket kasi ang bit-bit ko kaya hindi ko sila maawat. Pwede mo namang ilapag muna. Sandali nga, ako ba ang nakipag-away? Bakit parang ako ang may kasalanan? Kasi pwede mo din namang isipin na may kanya-kanyang dahilan yung mga tao kaya hindi sila umaawat. Huwag kang judgmental. Ano ang dahilan nila para magkusyoso? Ikaw, anong dahilan mo? Bakit ka nanonood? Ito naman Huwag ka na nga kumontra. Ay naku, iba na nga lang ang ikukwento ko. O eto na nga. Kahapon habang pauwi, nakasalubong ko si Maring Maya. Alam mo ba na aalis na pala siya? Bakit ko naman malalaman yan? Hindi naman ako tsismoso. Sobra ka naman. Parang sinasabi mong tsismosa ako. Anyway, ayun nga. Pupunta na daw ng Norway. Uy, nakikinig ka ba? Oo. Ayun na nga, pupunta na pala siyang Norway kasi pinitisyon siya ng boyfriend niya.
Alam mo, minsan naguguluhan ako kay Maring Maya. Dati may boyfriend yun na hapon eh. Hoy! Nakikinig ka ba? Oo nga. O anong sinasabi ko? Si Maring Maya may boyfriend na hapon na nasa Norway. Hindi! Ayan, hindi kasi nakikinig eh. Mamaya mali ang masabi mo sa iba. Bakit ko naman sasabihin sa iba? Buhay ni Maya yan. Malay mo, may magtanong. Ano bang sinasabi mo? Sino magtatanong? Aba, hindi natin alam. Teka nga, wala naman akong pakialam kahit mag-asawa pa ng taga Mars o Pluto yang si Maya. Buhay niya yun. Kung saan siya maligaya, hayaan mo siya. Hindi naman ako kumukontra. Natutuwa nga ako para sa kanya. Nagtataka lang ako. Ano kaya nangyari sa dating boyfriend niyang hapon? Natutuwa ka niyan, ha? Oo, bakit? Pero may iba kang iniisip tungkol sa kanya. Ano naman? Anong ano naman? Hinahanap mo yung dating boyfriend niya na hapon. Ito naman? Nakaitanong ko lang naman. Wala kang ibig sabihin? Wala! Iniisip ko lang kung niloko ba nung hapon si Maya o si Maya ang nagloko. Hoy Sol, pang-chichismis na yan. Tayong dalawa lang naman ang nandito. Ang chismis, yung madami kami tapos pinag-uusapan namin ang buhay ng iba. Kese hodang ako lang o marami kang kausap. Pang-chichismis pa din yung pag-usapan at pagdudahan ang buhay ng ibang tao. Masyado ka naman. Bakit ba parang kanina pa parang ibang timpla mo? May problema ba? Problema? Wala. Pagod lang ako. Magpahinga ka naman kasi minsan. Puro ka trabaho eh. Magkape ka na nga lang. Ito oh. Mahal. Mahal! Mahal! Aray ko! Napaso tuloy ako. Ano ba yun? Wala ka bang napapansin sa akin? Pumayat ka. Hindi ah, same pa rin yung tabako. Tingnan mo ako mabuti. Bagong ligo ka. Nakakainis ka. Pawis tuno. Tingnan mo kasi mabuti. Alam mo, wag mo na akong pahirapan. Ano ba yun? Sirit na. May pasirit-sirit ka pa dyan. Ano ka, teenager? Ano nga, sirit ka na. Sabihin mo na. Ayoko, sabihin mo muna sirit. Ay, sirit. Hindi mo ba napansin itong bagong duster ko? Bago yan? Pareho lang naman ang ibang duster mo. Bakit hindi mo subukang iba naman ang isuot mo? Nakasanayan ko na to, dito na ako hiyang. So wala kang balak mag-iba ng itsura? Yun parang dati. Ay, napaglumaan ko na yung ganong itsura. Ay, kung yan ang gusto mo, bahala ka. Hindi ko maintindihan si Morris ng araw na yon, Papa Dudut. Parang wala siyang gana. Pati pananamit ko ay may nasasabi siya. Medyo nainis ako sa kanya pero aalis naman siya kaya pinalampas ko na lamang para walang gulo. Nagtatrabaho pa din pala si Morris hanggang ngayon, Papa Dudut. In-extend niya ang retirement niya ng 5 years pa. Okay naman sa kumpanya nila kasi matagal na naman siya doon at isa pa ay may posisyon din naman siya. Kaya yung papalit sa kanya ay parang assistant niya para maituro niya lahat ng kailangang malaman. Kaya naiintindihan ko kung bakit parang walang gana si Morris. Dahil nga sa pagod, mabuti na nga lang at hindi siya nagkakasakit. Hindi ko naman siya pinababayaan sa mga kailangan niya at sa pagkain. Lalo na kapag weekend at nandun siya sa bahay. Actually, Sunday lang siya natitigil ng buong araw sa bahay. Pag Saturday kasi umaalis siya matapos mananghalian. May mga inaayos daw siya. Pero isang beses, araw ng linggo, ay may nag-doorbell sa bahay at palabas na sana ako pero nadinig ko na binuksan na ni Morris ang pinto. Dahil nandun na si Morris ay babalik na sana ako sa kusina pero nadinig ko na parang kausap ni Morris ang nasa may pinto. Kaya lumabas ako para silipin kung sino. Nagulat ako nang makita kong yayakap kay Morris ang babae. Siguro ay nasa edad 20 pataas siya at maganda. Napasigaw ako sa mga nakita ko kaya kaagad na sinabi ni Morris na hindi niya kilala ang babae. Nagulat din ang babae sa akin at saka nagsorry. Saka sinabi na maling bahay daw ata ang napuntahan niya.
Baka sa kabilang bahay daw. Saka siya nagmamadaling umalis. Pumasok na kami at hindi na pinansin ang nangyari. Pero syempre, gusto ko naman na mag-osyoso, Papa Dudut. Mahal! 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 Ay, ano ba? Bakit ka ba nanggugulat? Bakit ka magugulat kanina pa kita tinatawag? Ang lapit-lapit natin sa isa't isa tapos sisigaw ka. Yun na nga Ang lapit-lapit natin sa isa't isa hindi mo ko naririnig. Ano ba yun? Iniisip ko kasi yung babae kanina. Oh, Nakita ko kung paano kanya yakapin Sol, wala akong alam doon. Hindi ko kilala ang babaeng yun. Alam ko naman yun. Sa dami ng ginagawa mo, siguro naman hindi mo na maisisingit ang pagkerengkeng. Oo naman. Yun nga, nung nakita ko kung paano siya yumakap sa'yo, tapos nagkamali daw siya ng bahay na pupuntahan. Sa kabila daw, ang nakatira sa kabila si Ernest. Si Ernest ay binata, kaya isa lang ang ibig sabihin. Si Ernest ay umuupa ng call girl. Mahal, sobra ka naman sa call girl. Baka naman escort lang. Pareho din yun. Magkaiba yun. Yung escort, companionship lang. Binabayaran pa rin sila. Kasi nga, yun ang trabaho nila. Call girl nga. Bahala ka na nga. O sige na, escort na kung escort. Kaya palampasin mo na yung isyong yan. Mangchismis ka na lang ng ibang kapitbahay natin. Meron nga talaga akong kwento tungkol kay Grace, pero hindi muna priority si Grace ngayon. Mas concerned ako kay Ernest. Oh, ano naman si Ernest? Nakikinig ka ba? Kasi nga kumuha siya ng call. Ibig kong sabihin escort. Paano kung mapahamak siya? Bakit naman mapapahamak si Ernest? Isa pa, lalaki yun. Kaya niya ang sarili niya. Parang lolokohin lang siya nung babae. Peperahan. Hindi naman niya nililigawan. Paanong lolokohin siya? Natural lang na may money involved. Kasi nga trabaho nung babae yun. Parang uubusin ang pera ni Ernest. Alam mo, ubusin o hindi, problema na ni Ernest yun. Problema ko din yun. Kaibigan ko si Ernest Mahal, kapitbahay mo din si Ernest. 19 years old lang siya. Anong feeling mo? 19 ka din. Tropa kayo. Excuse me, sa friendship walang edad. O siya, sige na. Pero wag ka nang makialam sa kanya. Magigilty naman ako pag hindi ako nakialam. Mahal, paano mo ba siya naging kaibigan? Ano bang mabigat ang nagawa niya sa'yo at naging magkaibigan kayo? Namagitan siya nung kumprontahin ako ni Maya nung isang araw tungkol sa pagpapakasal niya sa Norway. Kinumpronta ka ni Maya? Hindi yun ang point. Ang point ay namagitan si Ernest. O sige, anong ginawa ni Ernest? Aba yung Maya na yon? Pinagbibintangan ba naman ako na ako daw ang nagchismis na may kalaguyo siyang Hapon? Hindi ba ikaw naman? Hindi! Hindi ikaw ang nagchismis? Hindi yun ang point. Ang kulit mo, si Ernest ang pinag-uusapan. Sinasabi ko na kaibigan ko si Ernest dahil siya ang nagtanggol sa akin kay Maya. Kita mo yung ginagawa mo? Baka pwedeng maghanap ka na ng ibang hobby. Tigilan mo na yung pang-chismis. Hindi naman chismis yun. Napapag-usapan lang naman. Hindi chismis. Kita mo nga, nagkakaroon ka tuloy ng kaaway. Nagkaayos na kami ni Maya at dahil ngayon kay Ernest. Kaya dapat kong tulungan si Ernest. Bakit ba ayaw mong tantanan si Ernest? Hayaan mo siya sa kaligayahan niya. Masaya ako kung maligaya siya nang hindi siya niloloko. Pero ang kaligayahang huwad, hindi ko basta-basta mapapabayaan ang kaibigan ko. Anong gagawin mo? Aawain mo yung babae? Siguradong wala naman dun ngayon yun. O baka wala silang dalawa at umalis. Teka nga, bakit ba kanina ka pa escort ng escort? Kilala mo ba yung babaeng yun? Ano? Hindi, sinasabi ko lang. Bahala ka na nga. O di na-realize mo rin na kailangan ng tulong ni Ernest. Paano mo nga sa tutulungan? Kakausapin ko siya na humanap na lang ng totoong mamahalin at huwag nang magbayad. Tapos? Alam ko makikinig si Ernest sa akin kasi para na ako nakatatandang kapatid noon.
Para kang nakatatanda, period. Huwag ka na kasing makialam sa buhay nila. Naiinis ako ng ganyan ka. O siya, hindi na kung hindi. Sige, hindi na ako makikialam kay Ernest. Ay, salamat. Siyempre, Papa Dudut, hindi totoo ang sinabi ko kay Maurice. Kaibigan ko talaga si Ernest, kaya kailangan ko siyang kausapin para sa ikakatahimik ng konsensya ko. Kaya kinabukasan ay nagluto ako ng masarap na dinuguan at nang makaalis na si Maurice para pumasok sa opisina ay saka ako nagpunta kay Ernest. Natuwa si Ernest nang bigyan ko siya ng dinuguan. Kaya yun ang hudyat para simulan ang pakay ko. Una, sabi ko na kung pwede ba kaming magkwentuhan sandali. Pinapasok niya ako at saka kami nagkakumustahan at hindi na ako nagpaligoy-ligoy. Sinabi ko na ang concern ko sa kanya. Kaya dapat maghanap na lang siya ng tamang tao para sa kanya at huwag naggaya ng laro-laro. Sinabi ko pa sa kanya na deserve niya ang maging masaya dahil mabait siya at wala siyang dapat na ikatakot o ikahiya sa pagkakaroon ng tamang relasyon. Napatahimik siya at parang nahiya. Sa kanya sinabi na tama ako sa mga sinabi ko. Nagulat ako nang bigla niya akong niyakap at sobra ang pasasalamat niya. Kaya matapos ang usapang yon, Papa Dudut, ay para akong nasa alapaap. Dahil naliwanagan na si Ernest dahil sa akin. At dahil nga doon, Papa Dudut, ay tuwang-tuwa ako sa mga nangyari. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Kinabukasan ay mayabang kong pinagmalaki kay Maurice ang nangyari. Na sa unang pagkakataon ay magandang naging resulta ng pagiging pakialamera ko, Papa Dudut. Oo, Papa Dudut, sa pagkakataong yon dahil sa magandang kinalabasan ay inaamin ko na pakialamera ako. Pero ewan ko ba sa asawa ko, pag nakikialam ako sa buhay ng iba ay naiinis siya. Maganda nga yung mga nangyari sa pakikialam ko, naiinis pa din siya. Sinabi niya na tigilan ko na daw ang pakikialam sa iba at humanap na lamang ng ibang dapat kong gawin. Gusto ko lang naman na makatulong, Papa Dudut. Kaya kahit inis siya ay hindi ko na lamang siya pinansin. Nang makalis si Maurice ay may biglang nag-doorbell. Pagbukas ko ng pinto ay si Ernest. Pagkakita niya sa akin ay agad niya naman niyakap ako. Hindi pa din pala siya tapos sa pagpapasalamat. Sinabi niya sa akin na kung hindi daw dahil sa akin ay hindi siya makakalakas o magkakalakas ng loob para harapin ang sarili niya. Hindi na daw niya ililihim pa ang relasyon niya at masaya daw siya na sa akin niya unang ipapakilala. Tapos tinawag niya yung lalaki sa likod niya at pinakilala sa akin. Ang lalaki naman ay masayang nagpasalamat dahil daw sa akin ay hindi na nila ililihim ang relasyon nila. Nakangiti ako pero gulong-gulo sa mga nangyayari. Nang makalis sila ay parang ilang minuto din akong nakatulala at nag-iisip. May kailangan ka pa ba? Wala na. Magbabasa na lang ako nitong pocketbook, pampaantok. Sige, hihiga na rin ako. Matulog ka na. Hihiga lang ako, magkwentuhan muna tayo. Magbabasa nga ako. Paano tayo magkakwentuhan? Kaya nga wag ka na muna magbasa. Ang haba ng oras kanina. Bakit hindi ka pa kanina nakipagkwentuhan? Teka, oo nga no. Ngayon ko lang na-realize na buong hapon mula nung dumating ako, wala kang chismis. Ayan ka na naman sa salitang chismis. Hindi nga ako chismosa. Mapag-obserba lang ako. O siya, mapag-obserba na kung mapag-obserba. Oh, bakit nga wala kang kinuwentong bagong obserbasyon kanina? Nag-iisip kasi ako. Actually, buong araw ako nag-iisip. Tungkol sa? Kay Ernest. Ano ba naman, Sol? Tantanan mo na si Ernest.
Kawawa naman yung tao, ilang araw mo nang pinupulutan. Bibig naman nito. Wala naman akong sinasabing masama tungkol sa kanya. Sa katunayan, sobrang ang pasasalamat niya sa akin hanggang kaninang umaga. Pumunta pa siya rito para magpasalamat. Nagpasalamat siya saan? Nakinausap ko siya at nilinaw ang isipan niya tungkol sa laro-larong relasyon. Oh, ano naman ang sabi niya? Yun nga ang pinagtataka ko. Kasi nang pumunta siya kanina kasama niya yung karelasyon niya. Nagpasalamat sila dahil hindi na nila kailangang itago ang relasyon nila. Teka. Ibig mong sabihin, kasama ni Ernest yung female escort? Hindi. Sinong babae ang kasama niya? Hindi babae. Lalaki ang kasama niya. Bading si Ernest? Oo. Oh, wala namang masama sa pagiging bading. Ikaw talaga. Wala naman akong sinabing masamang maging bading. Anong sinasabi mo? Kung bading si Ernest, ibig sabihin ay hindi siya ang nagpatawag dun sa female escort. Ayun, balik na naman doon. Alam mo, kalimutan mo na nga yung escort na yun. Hindi pwede. Ano, pupuyatin mo na naman ang sarili mo, kakaisip sa buhay ng iba. Alam mo, magbasa ka na lang dyan ng pocketbook mo. Hayaan mo na lang ako rito. Bahala ka nga. Sige na, magbasa ka na lang dyan. Tapos guguluhin mo na naman ako. Hindi na nga. Huwag mo na lang ako pansinin. Mahal? Mahal? Mahal! Ano ba? Bakit ayaw mong sumagot? Ano ba talaga? Sabi mo wag kitang pansinin. Pansinin mo na muna ako. Ano na naman ba yon? Wala ka bang naiisip? Marami akong iniisip. Marami kaming gagawin sa opisina bukas. Kung marami kang iniisip, bakit ka pa nagbabasa ng pocketbook? Nagpapaantok nga ako para maipahinga ko na ang isip ko. Mamaya ka na magpahinga, may tanong lang ako. Pakitanong na please para makatulog na ako. Akala ko magpapaantok ka muna. Mahal naman. Oh, inaantok na ako. Okay na ba? Maya-maya ka na matulog. Pwede ba itanong mo na ang itatanong mo para tapos na? Yun nga. Kung hindi pala si Ernest ang pinuntahan ng babaeng escort, sino kaya? Hindi ko alam. Malay mo si Manggorio. Ano ka ba? Magna 90 years old na si Manggorio. Oh, bakit? Hindi ba pwede kahit matanda na? Imposible yan. Okay na, matutulog na ako. At marami pa akong gagawin bukas. Good night. Sige na nga, matulog ka na. Matulog ka na din. Huwag ka na magpakadalubasa sa pakikialam sa buhay ng iba. Matulog ka na nga. Nangiinis ka pa eh. Good night. Good night. Papatayin ko na tong ilaw dito. Papadudot kahit na ilang minuto ng tulog si Morris ay gising na gising pa din ang diwa ko. Iniisip ko pa din kung sino ba talaga ang pakay ng babaeng yon at nagkakamali siya ng address. Habang inaalala ko lahat ng kapitbahay namin ay bigla akong nakadinig ng pagtawa kay Morris habang natutulog. Nananaginip siya, papadudot. Pinakinggan ko kung ano ang sasabihin pero wala naman. Puro tawa lamang siya at parang may kaharutan siya sa kanyang panaginip. Saka ako napag-isip-isip na ang tagal na naming hindi naghaharutan ni Morris. Ang tagal na naming hindi tumatawa ng ganon. Kung hindi ako ang nasa panaginip niya ay sino? Doon na pumasok ang duda ko na baka may ginagawa kung ano ang asawa ko. Saka bakit parang iniiwasan niya ang usapan tungkol sa female escort na yon? Pinilit kong huwag isipin pero pilit akong kinakalabit ng marites side ko. Ewan ko ba kung bakit bigla kong inabot ang cellphone ni Morris sa bedside table at nakialam ako. Wala siyang password, papadudot, kaya na guilty ako dahil malaki ang tiwala niya sa akin na hindi ko pakikialamanan ng cellphone niya. Pero ayaw talaga akong tantanan ng pagiging marites ko kaya nakialam na rin ako. Nag-scroll ako sa phone book niya at kilala ko lahat ng nandun maliban sa isang numero na ang pangalan ay Brother Bebot. Inisip ko kung sino si Brother Bebot. Wala akong kilalang ganon. Ayaw ko na uling pansinin pero ang daliri ko ang kusang pumindot at nagmensahe kay Brother Bebot. Wala naman ako ibang sinabi kundi hi, yun lang naman po. Ilalapag ko ng bigla nang nag-vibrate ang cellphone. Muntik pang mahulog sa mukha ni Morris ang cellphone.
Buti na lang at nasa loko yun. Binasa ko ang mensahe at nagulat ako sa sagot ni Brother Bebot. Ang sabi niya ay kailangan mo ba uli ng makakausap? Huwag kang mahiya at nandito lamang ako. Kahit nagulat ako sa sagot niya ay nakuha ko pa ding sumagot. Sinabi ko na magme-message na lamang muli ako. Sumagot pang muli siya, Papa Dudut. Ang sabi, okay, good night and see you soon. Papa Dudut, parang tunog na ang sweet ng mensahe niya. Gusto kong maiyak. Pero bago ko umiyak ay nilista ko muna ang numero niya. Saka na ako umiyak ng tahimik, Papa Dudut. Good morning, mahal! Mahal mo mukha mo. Ano yon? Sabi ko good morning din. Anong pagkain? Bago, itlog, tinapay, sinangag, daing at tuyo. Yan na naman. Bakit nagsasawa ka na ba sa relasyon natin? Ano? Sabi ko nagsasawa ka na ba sa paborito nating almusal? Mahal, hindi naman porke paborito araw-araw nang kakainin. Eh di ayaw mo na nga sa akin. Ano? Ano ba yan nangyayari sa'yo? Kanina ka pa bulong ng bulong. Sabi ko ayaw mo ng pagkain. Magluluto ako ng iba. Wag na, okay na yan. Napipilitan ka na lang talaga sa relasyon natin. Hoy! Ano bang binubulong mo dyan? Sabi ko baka napipilitan ka lang, pwede naman ako magluto ng iba. Ano bang iba dyan? Eh di ang ibang babae mo. Anong ibang babae? Ay, napalakas ba ang bulong ko? Anong ibang babae ang sinasabi mo? Wala, kalimutan mo na yun. Anong kalimutan? Sa itsura mong yan, alam kong may gusto kang sabihin. Ano naman sa tingin mo ang sasabihin ko? Ewan ko sa'yo, ikaw ang magsasabi Kalimutan mo na nga. Teka nga, hindi ka ganyan tuwing umaga. Usually, pag umaga ang saya mo, ang active mo magkwento. Tapos ngayon, ganyan ang mood mo. Oo nga Dati-rati pag umaga wala kang gana. Pero ngayon parang lumaklak ka ng energy drink. Hindi na ba ako pwedeng maging masaya pag umaga? Hindi naman. Ang saya mo nga kagabi. Tawa ka ng tawa sa panaginip mo. Sinong kaharutan mo? Anong sinasabi mo? Ikaw, anong sinasabi mo kagabi? Oh, anong sinasabi ko? Tigilan na natin ang usapang to, walang pupuntahan to. Wow! Di ba ikaw naman ang nagsimula ng usapang to? Tigilan na nga natin. Sige, kumain na tayo. Ayan ang daing. Baka naman pwedeng lambingan mo ang pag-aabot. Mahal, eto ang daing Eto ang kamatis. Wala ba tayong suka? Nandito na ako, naghahanap ka pa ng iba. Anong iba? Sausawan ang hinahanap ko. Bakit napunta sa'yo ang usapan? Gusto mo ba sa'yo ko isausaw tong daing? Anong sinasabi mo? Amoy suka ako? Wala akong sinasabing ganyan. Pwede namang isausaw ang daing sa mamahaling alak ka. Ayan ang hirap sa'yo Seryosong usapan dadaanin mo sa biro. Alam mo, diretsahin mo na ako. Ano bang pinagkakaganyan mo? Kalimutan mo na. Sige, kakalimutan ko. Pero ikaw, lagi mong aalalahanin. Kasi nga wag na nating pag-usapan. O ayan na ang suka. Salamat. Pengi din ako ng kamatis. Dala-dalawang gusto, hindi makontento sa isa. Mahal, please naman. Diretsuin mo na nga yung pinagkakaganyan mo. Dahil ba sa pagtawa ko sa panaginip? Bakit ikaw? Pag nagsasalita ka habang natutulog, halos naikwento mo na ang bawat buhay ng mga kapitbahay natin. Nagalit ba ako? Iba yon. Aber, anong pinagkaiba ng panaginip mo sa panaginip ko? Ako nagsasalita, ikaw tumatawa. Mahal, matapos mong ikwento ang tungkol sa buhay ng bawat kapitbahay sa panaginip mo, ang laging ending ng kwento mo halakhak. Iba yung halakhak sa maharot na tawa. O siya, iba na akong iba. Kung may aaminin ka, aminin mo na. Sige, aaminin ko na. Kaya ako masaya ngayon kasi may matatanggap akong bonus. Pero kalimutan na natin yon kasi malilate na ako. Aalis na ako. Ano to, hindi ka man lang kakain? Kung hinayaan mo ko kanina, siguro tapos na akong kumain. Sa opisina na ako mag-aalmusal. Late na ako.
Papa Dudut, alam ko na nagalit sa akin si Maurice, pero gusto ko lang namang malaman ang katotohanan. Ang dami na kasing sunod-sunod na mga pangyayari, lalo na si Brother Bebot, kung sino man siya. Okay lang sana yung tanong na kailangan mo ba uli ng makipag-usap, pero noong sinundan pa ng huwag kang mahiya at nandito labang ako ay iba nang pakinggan yon para sa akin. Isa pa, brother siya pero bebot siya. Kaya siguradong ginagamit niya lamang na alias ang brother para hindi ko malaman. Papa Dudut, gulong-gulo talaga ako at ayokong masirang relasyon namin ng asawa ko, pero paano? Hindi na si Marites ang nag-uutos sa akin na magduda kundi ang sarili ko ng instinct. Pero nagigilty din ako sa ginawa ko. Wala pa naman akong konkretong pruweba ay masyado ko nang dinidiin ang asawa ko. Kaya isa lang ang dapat kong gawin, ang alamin ang katotohanan para matapos na ang lahat ng iniisip ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nang araw din na yon, Papa Dudut, ay gagawin ko ang isang misyon. Ang patunayan na mali ako. Pagkaalis ni Maurice ay agad akong pumunta kay Ernest para hingin ang tulong nito. Kung iniisip niyo po na pagseselosin ko din si Maurice, ay hindi po yan ang gagawin ko. Kinausap ko po si Ernest para i-message ang numero ni Brother Bebot. Kung tamang hinala ko ay numero yon ng Lady Escort, at kung siya ngayon ay siguradong pupunta siya kay Ernest. Sabi ko kay Ernest, magpakilala siya tapos sabihin niya na gusto niya ng kausap. Papa Dudut, sumagot kaagad si brother. Tinanong kong taga saan ba si Ernest. Nang sabihin ni Ernest ang address niya ay nagulat kami nang sabihin ni Brother Bebot na kapitbahay pala ni Ernest si Maurice. Pero madalas na sa labas sila nakikita ni Maurice at paminsan-minsan lang daw siya nakakapunta sa bahay ni Maurice pag wala daw ang asawa nito. Papa Dudut, confirmed, nagtataksil nga si Maurice sa akin. Kailangan ko na lang patunayan ay kung ang escort na si Brother Bebot at ang babaeng unang nagpunta sa bahay ay iisang tao. Nagset si Ernest ng araw at pumayag si so-called Brother Bebot na magkita sila ni Ernest. Pero ang hindi niya alam ay ako ang haharap sa misteryosong si Brother Bebot na yon. Dahil ayokong makahalata si Maurice sa plano ko ay kailangan kong ayusin kaagad ang tampuhan namin. Papa Dudut. Mahal, magtsaa ka muna. Anong meron? Wala, para ma-relax ka. Alam kong pagod ka sa trabaho. Wala ka bang nilagay dito sa tsaa? Ikaw talaga. So wala. Wala, ano ka ba? Pero kung gusto mo lalagyan ko. Nang ano? Ng honey at lemon. Wag na, ayos na to. Inumin mo na. Bakit nagmamadali ka? Ano bang meron dito sa tsaa? Mahal naman eh. Baka lang kasi lumamig kaya ako pinapainom. Kung ang iniisip mo ay ang tampuhan natin kaninang umaga, kalimutan mo na yun. Mali ako, sorry. Seryoso ka? Oo naman. Seryoso ka? Tinatanggap mo na mali ka? Oo nga, kaya nga may peace offering ako sa'yo. Anong peace offering mo? Yang tsaa. Ah, okay. Ito na pala yon. Siyempre may massage na kasama yan. Mahal, paano ko maiinom tong tsaa kung mamasahihin mo ako? Nakakainis ka. Siyempre mamaya pag ubus mo na yung tsaa. Ah, sige. Iinumin ko na. Masarap ba? Binili ko kay Dondon yan. Dala niya galing Italy. Tsaa lang, bumili ka pa ng mahal. Okay lang naman ako sa mga tsaa sa grocery. Mura lang yan, siyempre natawaran ko. Pero masarap siya ha. Nakaka-relax daw yan. Pero mas marerelax ako pag may masahe. Ay oo naman. Sige basta pagkaubos mo niyan. O sige na mahal, anong catch? Anong catch? Walang catch. Gusto ko lang mag-sorry sa nangyari kanina. Sincere ba yan? Oo naman. Oh,
Kalimutan mo na din yun. Salamat, mahal. Oh, kalimutan na natin. Magkwento ka na lang. Anong kukwento ko? Mga kapitbahay. Ay, day off ko ngayon. Namiss ko to. Ang alin? Ito, yung tumatawa tayong dalawa. Minsan kasi sama ka sa akin sa plaza. Upo lang tayo tapos tingnan lang natin yung mga kapitbahay. Promise, ang daming nakakatawa dun. Mahal. Joke lang. O ayan, ubus na ang tsaa. Dapa ka na at mamasahihin na kita. Oo nga. Naku, ang dami mong lamig. Pero nagiinit naman. Dahil sa tsaa? Hindi. Gusto mo lakasan ko ang aircon? Hindi din. Ikaw talaga, pilyo ka. Mag-relax ka na nga lang dyan. Salamat, mahal ha. Saan? Sa lahat. Huwag kang ang pasente dyan. Basta, salamat. At tandaan mo, mahal kita. Pasensya na kung may mga pagkukulang ako. Mahal, Oh, akala ko ikaw ang nakatulog sa pagmamasahe eh. pikit ka na dyan, mahal, para mamasahin na kita ng diretso. Sige. Ayan, dyan. Masakit dyan. Yan, dyan nga. Ay. Kinaumagahan ay naging maganda ang almusal namin, Papa Dudut. Hindi naman sa niloloko ko ang asawa ko, ayaw ko lang makahalata siya sa gagawin ko. Pag napatunayan ko na hindi totoo ang lahat ay saka na lamang uli ako hihingi ng tawad sa kanya. Basta ang importante ay makausap ko ang ugat ng lahat ng pagdududa ko. Siya lang ang makapagbibigay ng liwanag sa gumugulong isipan ko. Kaya pagkaalis ni Morris ay agad ako nagpunta sa bahay ni Ernest, kung saan ay darating ang taong kilala lang namin sa pangalang Brother Bebot. Sasamahan sana ako ni Ernest pero sinabi ko na kaya ko na. Sabi ko ay sisigaw na lamang ako pag kailangan ko ng tulong. Kaya pinapasok ko na siya sa kwarto niya at ako naman ay naghanda na dahil ilang minuto na lamang ay parating na ang kausap namin. Hanggang sa dumating ang oras, Papa Dudut. Tumunog ang doorbell at nakaupo lamang ako at sumigaw ng tuloy. Nadinig kong bumukas ang pinto. Laking gulat ko, Papa Dudut, nang pumasok ang isang lalaki. Sabi ko pa nga na hindi kami bibili ng kung anong binebenta niya. Kasi nakapolo siya na puti at mukhang salesman. Sabi niya na hinahanap daw niya si Ernest. May usapan daw sila. Kinabahan ako, Papa Dudut, kaya tinanong ko kung siya ba si Brother Bebot. At halos bumagsak ang langit sa akin nang kumpirmahin niya na siya nga si Brother Bebot. Hindi ako makapaniwala bakit nakikipagkita sa isang lalaki ang asawa ko. Dineretso ko siya at tinanong ko kung male escort ba siya. Gulat na gulat si Brother Bebot sa tanong ko. Tinanong niya kung ako ba ang asawa ni Ernest. Sinabi ko na hindi at kaibigan lamang ako. Saka sinabi ni Brother Bebot na kinontak siya ni Ernest magpapatulong tungkol sa problema nilang mag-asawa. Sabi ko ay walang asawa si Ernest. Naguluhan ako sa mga sinabi niya at sinabi pa niya na akala niya kaya siya kinontak ni Ernest dahil may problema ito sa relasyon nilang mag-asawa dahil magkakilala sila ni Morris at inisip niya na si Morris ang nagbigay ng number niya. Lalo ako naguluhan. Tinanong ko kung sino ba siya, sa kanya sinabi na isa siyang spiritual at marriage counselor. Nanigas ang pangako at inamin na ako ang asawa ni Morris. Medyo napatras din si Brother Bebot nang malaman niya yon. Pero dahil nandun na rin daw ay sasabihin na niya ang katotohanan. Kinakausap siya ni Morris dahil daw sa amin. Dahil nga daw parang wala na akong oras sa kanya dahil puro kwentong kapitbahay na lamang lagi ang topic namin. Namimiss daw ni Morris ang dating ako na maalalahanin, pati na ang pananamit ko daw ay parang ayaw ko nang mag-ayos para sa kanya. Napahiya ako sa mga nalaman ko. Sinabi pa ni Brother Bebot na ayaw muna ang ipakiusap ako ni Morris sa kanya. Gusto daw muna ni Morris na ihanda ako bago iharap kay Brother Bebot para hindi daw ako magalit at dinadala ko siya sa isang marriage counselor. Papa Dudut, bago umalis si Brother Bebot ay
pinayuhan niya ako na ibalik ang dating ako. Mula noong magkakilala kami ni Morris ay sobrang napahiya ako sa mga sinabi niya. Hindi ako napahiya sa kanya kundi napahiya ako sa sarili ko dahil lahat ng sinabi niya ay totoo. Buong araw akong nakatulala at ang sabi ko ay kailangan kong bumawi sa mga pagkukulang ko sa asawa ko. Kaya kinagabihan ay nagluto ako ng ibang putahe at hindi na tuyo o dilis, Papa Dudut. Mahal! Mahal! Mahal, nasan ka? Punta ka na sa dining room, susunod na ako. Okay. Mahal! Ano to? Ang alin? Itong mesa. Bakit ganito ang setup? Nawalan ba ng kuryente kanina? Bakit may kandila? Hi, handsome. Mahal! Bakit? Bakit ganyan ang suot mo? Ayaw mo ba? Hindi, gusto ko. Ngayon lang uli kita nakitang nagsuot ng ganyan. Kasi lagi ka na lang nakaduster. Ngayon ko lang uli nakita ang braso mo, ang dibdib mo. At ngayon ko lang nakita kang nagsuot ng damit na mas mataas sa tuhod. Siyempre, espesyal ang araw ngayon. Anong meron? Ang pagbabalik ni Sol. Bakit? Saan ka nagpunta? Ibig kong sabihin, eto na uli ako, mahal. Pagpasensyahan mo na ako dati. Mahal, totoo ba to? Ayokong tumawa kasi baka nananaginip na naman ako at kung ano ang isipin mo. Ano ka ba? Totoo ito, no? Akin ang kamay mo. Bakit? Akin na. Ayan, Hawakan mo ang braso ko. Totoo ba o hindi? totoo mahal. Totoong totoo. Maupo ka muna at ilalabas ko na ang niluto ko. Mamaya na mahal. Parang nabusog na ako sa nakikita ko eh. Ikaw talaga, pilyo ka. Sana sinabi mo pala na may ganito tayo. Bumili sana ako ng wine. Shh! Hindi na kailangan bumili na ako. Wow, mahal! Nakakatuwa naman. Ngayon na lang ulit tayo magwa-wine since 19 kopong-kopong. Ako na magsasalin, mahal. No, mahal. Leave it to me. Mahal, ano ba ang nakain mo? Wala pa, mahal. Pero mamaya meron na. Anong ibig mong sabihin? Nagluto ako ng olive-based pasta with shrimp, grilled chicken at saka salad. Wow, sarap naman! Salamat. Mamaya mo na tikman. Ang alin? Ang mga niluto ko. Inumin muna natin tong wine. Oo nga. Para sa asawa kong ubod ng ganda. At sarap. Magluto. Oo nga. Ngayon ko na lang uli matitikman ang luto mo. Yung mga hindi madali ang pagkain lang. Pasensya ka na, mahal. Simula ngayon, hindi na tayo kakain ng madali ang lutuin. Pero okay lang din naman yun. Paminsan-minsan. Basta, talagang i-enjoy ko mga niluto mo ngayon. I love you, mahal. I love you more, mahal. Sandali, kukunin ko yung pagkain sa kusina. Ako na, mahal. Maupo ka lang dyan. Ako ang magseserbisyo sa'yo. Wow, mahal! Grabe naman to. Nakaset up na din pala ang plate. Parang pang sosyal na restaurant ah. Para mukhang masarap tignan. Hindi lang masarap tingnan. Alam kong masarap to. Dahil masarap ka naman talagang magluto eh. Bon appétit, madame. Merci, monsieur. Ang sarap, mahal. Salamat, mahal. Pero mahal, may aaminin ako. Ano yun, mahal? Kilala ko na si Bro Bebot. Mahal? Huwag ka mag-alala, mahal. Hindi ako galit. Sa katunayan, nagpapasalamat pa ako at nagising na ako. Sorry, mahal. Ayoko kasing isipin mo na… Shh! Alam ko, mahal. Kaya kalimutan na natin lahat.
para bagong simula sa mas masaya, mahaba at mas matamis na pagsasama. Cheers! I love you. Pero mahal, saan kaya talaga papunta yung naligaw na female escort? Mahal! Joke lang! Kain na tayo! Papadudot, para kaming nag-renewal of vow ng gabing yon. Inihingi ko ng tawad ang mga pagkukulang ko at siya din ay humingi ng tawad sa mga ginawa niya. Araw-araw na ako nagluluto ng may effort at hindi prito-prito lamang. Pero paminsan-minsan ay nire-request niya pa din ang tuyo at daing. Bukod sa pagluluto ay palagi na din akong nag-aayos. Maniniwala ka ba, Papadudot, na sinusuot ko pa din ang mga duster ko pero pinaayos ko ang lahat na mas sexy ang cut at design. Kaya may variety ang house fashion ko, Papadudot. Kahit nga paminsan-minsan ay nagluluto pa din ako ng tuyo ay hindi na ako nag-aamoy tuyo, lagi ako nag-aayos at nagpapabango. Ang bago ko palang hobby ay gardening kapalit ng kakachismis. Pero kahit may mga tanim akong bulaklak ay palagi pa din akong binibilhan ni Morris ng bulaklak tuwing Biyernes. Malapit na mag-retire si Morris at nakahanda na ang super bakasyon namin. Papadudot, magko-cruise daw kaming dalawa. Wala akong pakialam kung Tirso Cruz or Cheryl Cruz pa ba yan. Basta ang importante ay magkasama kami ng mahal na mahal kong asawa. Salamat po, Papadudot, sa pagbasa ng aking maselan pero masayang kwento. Ang inyo pong kapuso at kabarangay forever na ngayon ay sobrang happy na. Solidad. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever! Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Kung mahal mo, poprotektahan mo. Gagawin mo ang lahat, masiguro lamang na hindi siya masasaktan, ni magalusan man lang. Ikaw, kabarangay, paano mo nga ba pinoprotektahan ang mahal mo? Dear Papadudot, magandang araw po at sa mga tagapakinig ng Barangay Love Stories sa nangungunang radio station sa bansang Barangay LS 97.1. Ako nga pala si Dindo, 35 years old at certified kabarangay. Neto lang nangyari ang gusto kong ibahagi sa inyo sa ngayon. Ilalahad ko ang bahaging ito ng aking buhay dahil kailangan ko ng makakaunawa sa sitwasyong kasalukuyan naming pinagdadaanan ng mas bata kong kapatid na si Cecil. Mas matanda ako sa kanya ng 10 taon. Kahit malaki ang agwat namin sa edad ay hindi naman yon nakasagabal para maging malapit kami sa isa't isa. Lalo na noong sabay na namatay ang mga magulang namin. Nakatulong yon lalo para mas makilala pa namin ang isa't isa. 25 years old ako nang namatay mula sa aksidente sa motor ang mga magulang namin 2 araw bago magpasko. Nagpunta ng Divisoria ang mga magulang ko sakay ng isang motor para bumili ng mga regalo para sa aming magkakapatid at sa mga inaanak nila. Masaya pa silang nagpaalam sa amin at nagtanong ng mga gusto naming pasalubong. Hindi namin inakalang magkapatid na iyon na pala ang huling beses na maririnig namin ang mga boses nila at makikita ang mga nakangiti nilang mukha. Para akong pinatay sa nalaman kong balita tungkol sa mga magulang ko. Una kong naisip si Cecil. 15 anyos pa lamang siya noon at hindi ko alam kung paano ipapaunawa sa ganong edad ang masakit na sinapit ng mga magulang namin. Pero kinailangan kong sabihin ang totoo at tulad ng inaasahan ko ay hindi yon naunawaan ni Cecil.
Mula sa unang araw ng lamay hanggang sa 40 days, nina nanay at tatay ay hindi ko nagawang mapangitiman lang ang kapatid ko, maging ang sarili ko. Mas lalo nga akong nahirapan, lalo na at nakikita kong hindi na sanay na hindi makatabi ng kapatid ko ang mga magulang ko sa gabi. Ginawa ko ang lahat para manumbalik kami sa dati pero hindi na yon naging posible. Ang tanging pinaintindi ko na lamang kay Cecil ay kailangan naming umabante kahit nawala ang mga magulang namin sa aming mga tabi. Pinangako ko naman sa kanya na hindi namin makakalimutan lahat ng alaala namin bilang pamilya. Pinangako ko sa kanya na aalalahanin namin lahat ng masasayang alaala ng mga magulang namin para hindi namin maramdaman ang pagkawala nila. Kasabay noon ay ang paghigop namin ng mainit na sabaw ng sinigang sa aming bakuran na madalas naming ginagawa noong buhay pa ang mga magulang namin. Yon ang naging tradisyon ng pamilya at pinagpatuloy namin yon kahit na wala na sila, Papa Dudut. Sigurado ka bang nilagyan mo ng patis tong sabaw ng sinigang natin? O kahit asin man lang sana? Oo nga. Baka magayin na naman dati na puro asim lang ha? Kaya nga sinigang 'di ba kasi maasim. Alangan namang tamisan ko. Wala naman ako sinabing tamisan mo. Ang sabi ko, lagyan mo naman ng alat. Ang arte mo talaga kuya. Ikaw na kaya magluto lagi. Pinapaalala ko lang sa'yo. Para naman kapag nagkukwentuhan tayo habang umihigop ng sabaw, hindi tayo purong iwi dahil sa asim. Oo na nga. Natuto na ako. Tikman mo muna kasi. Sige nga. Saktong asim at alat. Natuto ka na nga. Ikaw lang naman tong walang tiwala sa akin eh. Si nanay kaya lagi ang walang tiwala sa'yo. Ouch ha? Pinaalala mo pa talaga? Di ba yun naman ang tradisyon natin magkapatid? Alalahanin ng mga magulang natin at kung paano tayo dati habang humihigop ng sabaw ng sinigang. Kasi naman bungad mo sa akin agad yung kawalang tiwala ni nanay sa akin sa… Pagdating lang naman sa kusina. Ano bang alam ko? Elementary pa lang ako dati. Puro laro lang ang alam ko. Ano bang pakialam ko kung ano ba dapat ang mauna sa pagigisa? Kung sibuyas o bawang ba? Naalala ko nung tinanong ka ni nanay tungkol dyan dati. Sagot mo, mantika ang dapat mauna. Tama naman ako diba? Paano mo nga naman magigisa yung sibuyas o bawang kung walang mantika? Alam naman ni nanay na tama ka ron. Kaya lang, hindi niya matanggap na naisahan mo siya. Kaya niya ako hinabol ng sandok at pinalo sa balikat nung maabutan niya ako. Ikaw lang naman ang kayang sumagot ng ganun kay nanay. Kaya nga laging sinasabi ni tatay na nakahanap si nanay ng katapat. Magkaugali raw kami. Ikaw lang talagang naging katapat ni nanay. Manang-mana ka nga sa kanya. Kaya natatawan na lang kami ni tatay kasi parang nagsasalamin lang si nanay pag magkaharap kayo. Tapos di niya gusto yung nakikita niya. Kaya laging mainit ang ulo sa akin ni nanay. Hindi naman laging mainit ang ulo sa ni nanay. Natsa-challenge lang siya kasi nga kaya mo siyang labanan. Si tatay nga hindi kayang gawin yun eh. Siguro kung nakikita tayo ni nanay ngayon, umuusok na yung tenga niya sa inis. At panigurado kung nakikita tayo ni tatay ngayon, panay naman ang tawa nun. Kumusta na kaya sila, no? Ayun, nakahiga sa ulap. Malambot na ulap. May sinigang kaya sa langit? Speaking of langit, sa langit kaya nagtatanong pa rin si nanay kung anong mauuna sa paggigisa? Kung bawang ba o sibuyas? Sana may kirubin na sumagot ng mantika. Kung may sandok lang sa langit, baka habulin niya rin yung kirubin na sasagot ng mantika. Hindi niya mahahabol yung kirubin na yun. Bakit naman? Ang bilis kaya tumakbo ni nanay. Nakakalipad yung kirubin, di makakasabay si nanay. Malay mo naman sa tagal na nila sa langit ni tatay may pakpak na rin sila. Paano kaya no kung pritong pakpak ng manok ang ibinigay sa kanila? Paano kaya sila makakalipad? Tapos ang flavor, cheese. Lagot talaga tayo sa kanila rito. Hayaan mo na. Masyadong malayo ng langit sa atin. Hindi nila tayo maaabot. Saka kung naririnig man nila tayo ngayon, panigurado, choppy ang tunog natin sa kanila. Walang signal sa langit.
Di ka sure. Paano kung teke na rin pala ron? Baka mas mabilis pa ang internet nila kaysa sa ating nasa lupa. Ay, refill ka ng sabaw, kuya. Para kaming niyayakap ng init ng sabaw ng sinigang sa tuwing pinag-uusapan namin ang mga ala-alang iniwan ng mga magulang namin. Ang tradisyon namin yon ang nakapagpaparamdam sa amin na kasama pa rin namin sila. Parang yakap nga yun ng mga magulang namin at wala na kaming balak ihinto yun. Madalas ay nakakadalawang basong sinigang kami bago kami pumasok ng bahay para ipagpatuloy ang mga ginagawa namin. Pareho kaming naka-work from home dahil online ang trabaho namin. Malakas naman ang naging kita namin, una kong nakahanap ng trabaho online at saka ko naman pinasok ang kapatid kong si Cecil after niyang makapagtapos sa kolehiyo. Naging stable kaming pareho at kahit kaya naman naming humiwalay sa isa't isa para magkaroon ng sariling bahay ay di namin ginawa yon. Mas pinili pa rin naming magsama sa lumang bahay ng mga magulang namin dahil doon ay feeling namin ay safe kami. Kahit pinayo na sa amin ng mga kakilala namin na mas magandang ibenta na ang bahay dahil marami ng sira dahil sa kalumaan. Tumanggi kami dahil hindi nila alam kung gaano kami napasaya ng bahay na yon noong nabubuhay pa ang mga magulang namin. Papadudot, hindi naman naging madali ang simula ng buhay namin mula noong nawala ang mga magulang namin. May trabaho na ako noon pero alam kong hindi sapat yon, lalo na't iniisip ko ang pangkolehiyo ni Cecil. Kaya naman sinipagan ko at inumpisahan ko na ang pag-iipon para kapag tumungtong na siya sa kolehiyo ay meron na kami kaagad bala para sa tuition. Sa awa naman ng Diyos ay nagawa ko naman at naging sapat yon para hindi magkaproblema si Cecil sa kolehiyo. Wala nga lang akong naipon para sa sarili ko. Pero pinangako ko na lamang na babawi ako oras na makapagtapos si Cecil. Hindi naman na-delay sa pag-aaral si Cecil at siniguro niyang makakapagtapos siya on time dahil nahihiya na rin daw siya sa akin. Nagpapasalamat talaga ako dahil very considerate ang kapatid kong yon. Nagtulungan na kami sa mga gastusin noong nagkaroon na rin siya ng trabaho. At paunti-unti ay napagawa na namin ang mga sira ng bahay na madalas ay pinipintasan ng mga kakilala namin. Hanggang sa napaayos na namin ang tuluyan ang bahay. Mas lalo kaming nagkaroon ng dahilan para hindi na umalis doon. Kulang na lang maging ice candy sa lamig tong sabaw ng sinigang ah. Munti ko nang gawing ice candy para ibenta sa mga bata sa labas. Bakit ang lamig? Initin ko muna sa microwave. Sira yung microwave. Bilhin na lang tayo bukas. Luma na rin naman yung atin. May kala naman tayo Wala ah. nang gas. Sakto pagkatapos magluto ng sinigang, naubos na. Bibili rin tayo nun bukas. Ano ba yan? Kung maaga ka lang sana umuwi kanina, di naabutan mo mainit yan. Na-traffic nga ako. Bumawi na lang tayo sa susunod kapag nakabili na ng mga kailangan. Hawakan mo na lang na mahigpit yung baso. Baka sakaling makakuha ng init sa mga palad mo. Ay, mas malamig pa tong sinigang kaysa sa love life mo eh. Dinamay mo na naman ako. Bakit kasi wala ka pang love life? Sa tradisyon natin, hindi kasama ang pag-usapan ng love life ko ha. Isali na natin kapag malamig ang sabaw para makarelate ka. Hindi pwede. Para to sa mga magulang natin. Maiintindihan ni nanay at tatay kung love life mo naman ang pag-uusapan natin. I-update naman natin sila sa mga nangyayari sa atin. Wala namang i-update. Ganun pa rin. Bokya pa rin. Bakit nga kasi? Gwapo ka naman. Ang daming babaeng nag-heart sa mga post mo sa Facebook. At nalaman mo pa talaga yon? Stalker ka no? Kasi nga gusto kong maintindihan kung bakit wala ka pa ring girlfriend. Change topic na. Pag-usapan na lang natin mga naging GF ni tatay bago naging sila ni nanay. Gusto mo pang pag-awayin yung mag-asawa sa langit sa topic na yan ha? Alam mo namang selosa si nanay. Hayaan mo sila mag-away dun. Magsabong silang parang mga manok. Tapos yung referee, yung manok ni San Pedro, no? Sana walang referee. Matira matibay na lang. So bakit nga wala ka pang nagiging GF?
O baka may naging girlfriend ka na tapos ayaw mo lang magkwento. Ay nako, topic na nga manok ni San Pedro. Bumalik pa talaga sa love life ko. Alam mo di kita titigilan. Ikaw kaya ang manok ko sa topic na to. Para matigil ka na, wala pa akong naging GF. BF, Uy, mas lalong wala no? bakit nga? Kasi hindi ako interesado. Wala akong time. Okay na ako mag-isa. Di ka ba nalulungkot na wala kang kasama? Andyan ka naman. Okay na ako ron. Paano pag nag-asawa na ako? Hoy, bata ka pa. Anong pag nag-asawa ka ng pinagsasabi mo? Ano bang bata pa ako? Hello, nagbabayad na kaya ako ng tax? Basta hindi ka pa pwede mag-asawa. Eh boyfriend pwede? Hindi rin. Grabe ka naman! Huwag mo naman akong igaya sa'yo natatandang binata. Aminin mo nga sa akin, may nanliligaw ba sa'yo? Panay ang post mo ng mga selfie nitong nakaraan ah. Tignan mo tong taong to. Nakikita mo naman pala yung mga post ko sa Facebook tapos di mo man lang nilalike. Cecil, May natitipuhan lang naman ako pero hindi naman nanliligaw. busted din mo yon. Di pa nga nanliligaw, paano ko babasti din? Kapag nanligaw sa'yo, busted din mo kagad. Kapag di mo ginawa, papalitan ko talaga password ng wifi natin para hindi ka makapag-post ng selfie mo. Ang OA mo kuya ha. Kung makapagdikta ka naman dyan, akala mo. Di nga masarap ang malamig na sabaw ng sinigang. Bumawi na lang tayo bukas kapag may microwave at gas na. Nag-change topic ka kapag love life mong pinag-uusapan. Tapos kapag love life ko naman, change topic din? May allergy ka ba sa pag-ibig? Wala akong allergy sa pag-ibig, Papa Dudut. Hindi ako nagpapantal o nangangati tuwing pag-ibig ang pinag-uusapan. Hindi lang talaga ako noon komportable sa ganong klase ng usapan. Lalo na kung tungkol yon sa love life ni Cecil. Siguro'y nasanay lamang ako na inaalagaan siya. Nasanay lamang ako na ako lang ang lalaki sa buhay niya. Hindi ko naisip na dalaga na siya dahil ang tingin ko pa rin sa kanya ay 10 taong gulang na kailangan ng gabay ko. Naging overprotective ako sa kanya at hindi niyo naman ako masisisi dahil siya na lamang ang pamilyang meron ako. Nasanay akong pinoprotektahan siya at naisip ko pa lamang na masasaktan siya pagdating sa pag-ibig ay nasasaktan ako. Baka hindi ko matansya ang sarili ko at kung ano pa ang magawa ko sa lalaking mananakit sa kanya. Ganon ako mag-overthink noon pagdating sa kapakanan ni Cecil. Kaya nga isa sa mga dahilan ko kung bakit hindi ako nagkaroon ng love life ay para hindi na rin niya ako gayahin. Kaya lang ay hindi yun umubra dahil na-curious pa rin siya pagdating sa pag-ibig. Natakot ako, aaminin ko. Pagkatapos ng naging usapan namin ay pumasok na ako sa kwarto at nakaramdam naman si Cecil na bad mood ako. Kaya nagpaalam na rin siya para magpahinga. Bit-bit ko pa rin noon ang sabaw ng sinigang. Pinatong ko sa mesa ng kwarto ko habang nakatulala ako at nag-overthink sa kalagayan ni Cecil. Hindi ko na namalayan na nadampot ko ulit ang baso ng sinigang at saka ako humigo. Hindi ko inalintana kung malamig na ang sabaw. Parang yun noon ang paraan ko para maramdaman ko kahit konti ang presensya ng magulang ko. Para bang humingi ako noon ng yakap sa mga magulang ko sa takot na nararamdaman ko para kay Cecil. Pagkatapos ng 2 higop sa sabaw ay para pa rin akong niyakap. Parang naramdaman ko ang mga magulang ko ng mga oras na yon. Para bang pinapaalala nila sa akin na kailangan ko pa rin protektahan ang kapatid ko sa mga lalaking posibleng pumasok sa buhay niya para saktan siya. At yun nga ang ginawa ko sa mga sumunod na araw na nararamdaman kong handa ng magmahalang kapatid ko. Noon naman ay muli akong natakot, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Dumaan ang mga araw at nangyari na nga ang kinakatakutan ko. Nanligaw na ng opisyal ang natitipuhan ni Cecil. Itago na lang natin siya sa pangalang Marco. Kaedad lamang ng aking kapatid. Nalaman ko na matagal nang sinusubukang magparamdam ni Marco kay Cecil pero nag-alangan siya dahil akala niya ay walang gusto sa kanya ang kapatid ko.
Mas lalo ko nainis, lalo na noong nalaman kong si Cecil ang unang lumapit para makipagharutan doon kay Marco. Proud pang nakwento yon sa akin ni Cecil at pilit kong pinakalma ang sarili ko dahil baka may masabi lamang akong hindi maganda. Hinayaan ko siyang malayang magkwento sa mga ganap sa kanilang dalawa ni Marco para makapako kung kaya ko bang tanggapin at pagkatiwalaan ang lalaking yon. Hanggang sa sinabi na ni Cecil sa akin na inimbitahan na nga niya itong si Marco para pumunta sa aming bahay. Gusto kasi ni Cecil na makilala ko si Marco bago niya sagutin. Pilit kong tinago ang galit dahil mukhang seseryosohin na ni Cecil ang lalaking yon. Hindi pwede at ayoko. Nagset ng date si Cecil at sinakto niyang day off naming tatlo para hindi ako makahanap ng rason para tumanggi. Magaling din talaga si Cecil dahil kaya niyang gumawa ng paraan para mapapayag ako sa gusto niya. Isang bagay na namana niya sa aming nanay. Hindi ko pinaghandaan ang pagkikita naming yon ni Marco. Hindi ko nga alam kung anong eksaktong sasabihin sa kanya ng time na yon. Hinayaan ko lamang ang emosyon ko ang mag-guide sa akin sa tamang gagawin. Nagluto nga si Cecil ng sabaw ng sinigang at nais daw niyang i-share kay Marco ang tradisyon namin. Gusto ko siyang harangin noon sa gusto niyang mangyari dahil sa aming pamilya lamang ang tradisyong yon. Hindi ko lang nagawang pigilan si Cecil dahil nakita ko siyang masaya habang niluluto ang sabaw. Pakanta-kanta pa siya noon sa kusina at kahit nakangiti siya ay bakas sa noo at mga mata niya ang kaba dahil ipapakilala na niya sa akin ang lalaking nagugustuhan niya, Papa Dudut. Marco, sumalo ka lang dyan ng sabaw. Huwag kang mahiya sa amin ni Kuya Dindo. Amoy pa lang ng sinigang, mukhang kikiligin na ako hanggang bukas. Sana sinigang na lang ako para sa akin kakiligin. Sinigang ka naman talaga. Kasi kinikilig ka sa akin. Kasi maasim ka. Ay naku Kuya Dindo, nakikisali ka na naman. Bakit pala ako nandito kung ayaw mo makisali ako sa usapan niyo ni Marco? Okay lang po yun. Kain na po tayo. Ay teka, nasan pala yung kanin? Bakit ka naghahanap ng kanin? Para po sa sinigang? Di po ba dapat kinakaninan to? Cecil, hindi mo naturuan tong bata mo ah. Marco, hindi kasi kami nagkakanin pag sinigang. Ha? Ano sinasabay nyo? Mashed potato? Buttered vegetables? Sabaw lang talaga ng sinigang ang hinahanda namin ni Kuya Dindo. Tapos, dito namin sa bakuran hihigupin yung sabaw habang nagkukwentuhan tungkol sa mga magulang namin. Ito pala talaga yung tradisyon nyo. Sorry, nung sinabi mo kasi sa akin yung tungkol sa sinigang, matik na naipares ko na agad sa mainit na kanin. Pasensya na, nakasanayan lang. Naku, huwag kang mag-sorry. Kami lang naman kasi ang gumagawa niyan. Saka baka magulat ka ha. Literal na sabaw lang ng sinigang ang matitikman mo. Walang ibang rekado. Sabaw lang talaga na maasim. Wala kahit ano? Kahit gabi? Kahit yung ceiling green? Wala ring baboy? Kasama naman yun sa pagluluto ng sinigang namin. Kaya lang, sa tradisyon namin, hindi namin sinasamang kainin yung rekado. Sabaw lang talaga. Kung gusto mo sabayan mo ng ibang pagkain, ako madalas sinasabay ko sa pandesal na tostado. Tostadong pandesal at sabaw ng sinigang? Oo, tapos si kuya naman madalas sinasabay niya sa yosi. Parang kape nyo pala tong sabaw ng sinigang. Pinapares nyo sa yosi at pandesal. Tama, yun nga ang nangyayari. Ang weird ah. Mukhang may problema ka sa pagsisinigang namin ah. Ay, wala po. Nakakatuwa nga po kasi ngayon ko lang nalaman yung ganitong tradisyon. Mukhang sanay ka mamlastik no? Kuya! Nabigla lang po. Gusto ko rin pong mapasali sa tradisyon nyo. Bakit? Pamilya ka ba namin?
Kuya naman! Cecil, nagbibiro lang naman kuya mo. Alam ko na yung mga ganyang galawan ng mga lalaki. Kunwari interesado kayo malaman ng mga bagay tungkol sa babaeng nililigawan nyo. Pero ang totoo, gusto nyo lang talaga sila mapasagot kagad. Ay, hindi po ako ganun. Wag ako. Pag kinukumpronta na kayo, ganyan lahat ang sagot nyo. Kuya, tama na please! Tama na. Kaya mo nga siya dinala rito para makilatis ko, di ba? Pwede namang mangilatis ng hindi nagpapakita ng kabastusan, di ba? Kabastusan? Sanay lang ako sa derechahan. Kung gusto ng lalaki na to na makuha ang tiwala at pagmamahal mo, dumaan muna siya sa akin. Alam mo, kuya? Naiintindihan ko ang kuya mo, Cecil. Kahit ako, sa bunso kong kapatid, overprotective din ako. Babae rin kasi si bunso tulad mo. Kuya Dindo, alam ko ang pakiramdam mo. Kuya rin ako. Hindi mo alam ang pakiramdam ko. Alam ko po yun. Alam mo? So alam mong ayoko sa'yo. Yun kasi ang nararamdaman ko. Madali lang naman magbago ang nararamdaman ng tao. Madali namang mabago ang nararamdaman ng tao. Maliban sa akin. Kasi ayoko sa'yo. Marco, sa susunod ka na lang humigop ng sinigang. Mukhang mapaklatong nagawa ko. Okay lang bang umuwi ka na muna? Cecil. Pero kung gusto mo talagang makatikim ng sinigang, pwede tayong kumain dyan sa karinderya malapit sa kalsada. Doon may sahog na, may kanin pa. Tara? Hindi na ako tinignan pa ni Cecil nang tumayo na siya para ayain ang umalis si Marco. Si Marco naman ay nag-alangan kung magpapaalam ba sa akin o hahabol na sa mabilis na lakad ni Cecil. Sa huli mas nang ibabaw ang kagustuhan ni Marco na maging maayos sa harapan ko. Tumango siya at sinabing aalis na siya. Hindi naman ako sumagot sa pagtango niya. Kunwari na lamang ay nagsasalok na ako ng sabaw ng sinigang sa baso ko. Parang ang hinihintay pa ako ni Marco na sumagot sa kanya at para hindi na niya yon hintayin pa ay kunwari na lamang ay hinahanap ko ang yosi at ang lighter ko. Nakaramdam naman ang mokong. Nang makaalis na silang dalawa ay saka ko nilabas ang yosi at lighter sa aking bulsa. Nagsindi ako ng yosi at humithit ng 2 beses bago ako humigop ng sabaw ng sinigang. Mag-isa kong inalala ang mga magulang ko. Pero hindi ko yun nagawa ng maayos dahil nangibabaw ang galit ko kay Marco. Inasahan ko namang hindi magiging maganda ang unang pagkikita naming dalawa at mas lalong inasahan kong hindi magiging maganda ang mga susunod pa naming paghaharap. Yun sana ang gusto kong maintindihan noon ni Cecil. Ilang oras akong nakatambay sa bakuran at halos ako na ang umubos ng sabaw ng sinigang na ginawa ni Cecil. Hinintay ko ang kapatid ko na makabalik para makapag-usap kami tungkol kay Marco. Siniguro ko na matatauhan ang kapatid ko oras na makausap ko siya nang kaming dalawa na lamang. Kaya lang nilamok na ako sa bakuran namin. Pero hindi pa rin umuwi si Cecil. Nag-alala naman ako pero hindi ko siya kinontak. Pumasok na lamang ako sa loob ng bahay para kainin ang rekado ng sinigang. Nakalagay yon sa loob ng ref at hindi ko na nga pinainit pa at pinapako na lamang kahit sobrang lamig na ng mga yon. Nang nabusog ako ay nakatulog na lamang ako sa sala. Sakto na doon ako natulog para mabilis kung maaabutan si Cecil kung nakauwi na ito. Kaya lang inumaga na ako sa paghihintay pero walang Cecil ang umuwi ng bahay. Kaya naman tinawagan ko siya pero hindi sumagot. Tinawagan ko ulit ng ilang beses hanggang sa nagbukas ang pintuan at tumambad sa akin si Cecil na mukhang bagong gising lamang. Suot pa rin ang damit na gamit niya noong kasama niya si Marco. Napuyos ako sa galit at may hinala ako na nagpalipas siya ng gabi sa bahay ng lalaking yon, Papa Dudut. Bakit ngayon ka lang? Magpapahinga na muna ako. Pagod ako. Pinagod ka ni Marco? Ang bastos kuya ha, ang bastos mo. Ikaw ang bastos. Hindi ka man lang nagpaalam na hindi ka uuwi. Patas na tayo. Bastos ka rin naman kahapon. Pinahiya mo ako sa harapan ni Marco. Hindi ikaw ang pinahiya ko. Si Marco.
Ang hina mo pumikap. Pinahiya mo rin ako sa ginawa mo. Ano na lang ang iisipin ni Marco? Pinalaki akong bastos ng kuya ko? Yan ba natutunan mo sa kakasama sa lalaking yon? Marunong ka na sumagot-sagot sa akin ngayon? Natuto ako sa'yo, kuya. Dahil sa kagaspangan ng ugali mo, kaya kailangan ko na magsalita ng ganito. Hindi pwedeng ganun ang asta mo sa lahat ng taong pinapakilala ko sa'yo. Kay Marco lang magiging magaspang ang ugali ko. Masyado kang mapanghusga. Isang beses mo pa lang siyang nakikita, pero pinamukha mo na agad na kilalang kilala mo na siya. Lalaki ako, kaya alam ko. Huwag mong gamiting sandata lagi ang gender mo. Hindi lahat ng lalaki parehas mo mag-isip. Kitid ng utak mo. Ganyan ba lahat ng lalaki o talagang ikaw lang ang pinagpala na maging ganyan? Bastos ka! Baka nakakalimutan mo kung sino nang taguhid sa'yo nung bata ka pa. Oo, ikaw na. May utang na loob na ako sa'yo. Ipapamukha mo ba lagi sa akin yan? Para makuha mo lahat ng gusto mo? Kung kailangan, bakit hindi? Hindi ko kailangan yan, kuya. Kailangan kong magtiwala ka sa mga desisyon ko para sa sarili ko kasi nasa tamang edad na ako. Hindi na ako yung batang Cecil na pwede mong mapasunod at mautos sa 3 pirasong candy at soft drinks. Kahit nasa tamang edad ka, nasa poder pa rin kita. Baka nakakalimutan mong bahay to ng mga magulang natin na pinamana sa ating dalawa. May karapatan ako sa bahay na to. Hindi mo rin ako pinapalamon. May sarili akong trabaho. Trabaho na hindi mo nakuha kung hindi dahil sa akin. Kaya huwag mo akong pagbalakihan. So ganito na lang lagi? Isusumbat mo lahat ng tinulong mo sa akin sa tuwing hindi mo ako napapasunod sa gusto mo? Sabi ko nga, kung kailangan, bakit hindi? Hindi mo na ako madadaan sa ganyan. May sarili akong utak para magdesisyon kung ano ang gusto ko. Kung gusto kong makasama si Marco, tanggapin mo yon. Kasi yun ang desisyon ko. Kasi buhay ko to. Buhay mo na utang mo sa akin. Kung meron man akong pinagkakautangan ng buhay ko, sina nanay at tatay yon. Ako ang nagtuloy ng buhay mo nung nawala sila. Huwag mong kalimutan yan. Sa inaasta mo sa akin ngayon, ang sarap na lang kalimutan lahat ng tinulong mo. Wala kang utang na loob. Wala kang puso. Wala kang alam sa pagmamahal kaya ganyan ka magsalita. Subukan mo kayang magmahal para maintindihan mo ko. Hindi yung puro galit lang ang pinapairal mo sa puso mo. Hindi galit ang umiiral sa akin. Nag-aalala lang ako sa'yo. Hindi yun ang nakikita ko. Puno ka ng galit. Puro sarili mong iniisip mo. Gusto mo lahat ng tao susunod sa'yo. Kung nagagawa mo yan sa iba, sa akin hindi yan uubra. Isipin mo na kung anong gusto mo isipin. Alam kong dahilan ko kung bakit ko to ginagawa. Lahat ng to para sa'yo. Sa huli, ikaw din na maikinabang dito. Talaga? Bakit sa nakikita ko ikaw lang ang makikinabang sa lahat ng to? Dahil sa mga inasta mo, na iba na ang tingin ko sa'yo. Masyado kang makasarili. Wala kang puso. Wala kang alam sa pagmamahal. Wala! Walang puso, walang alam sa pagmamahal. Yon ang tumatak sa isipan ko na ng mga huling sinabi ni Cecil bago siya nag-walk out at nagkulong sa kwarto. Hindi na ako nakasagot at wala naman akong balak na sumagot pa. Hindi niya alam ang sinasabi niya, iyon ang nasa isipan ko noon. Hindi porket hindi ako nagkikwento sa kanya tungkol sa love life ko ay hindi na ako marunong magmahal. Kung meron man akong ipagyayabang, yon ay ang kapasidad ko para magbigay ng totoong pagmamahal. Hindi yun nalaman ni Cecil Papadudut. Tanging ako lamang ang nakakaalam noon. Maski ang mga magulang ko ay hindi rin yun nalaman noong nabubuhay pa sila. Kahit nakatawid na sila sa kabilang buhay, alam kong wala pa rin silang alam. Magaling akong maglihim sa nararamdaman ko. Isang bagay na hindi ko alam kung makakatulong ba sa akin sa pakikisama ko sa ibang tao o iyon ang magiging dahilan para mas lalo silang lumayo sa akin. Sa naging pagtatalo namin ni Cecil ay napatunayan kong lumayo ang loob ng tao sa akin dahil sa mga lihim ko. Marunong akong magmahal, yon ang totoo. Minsan sa buhay ko ay may isa akong babaeng minahal ng lubos. Pero alam kong kailangan kong pigilan ang nararamdaman ko. Hindi ko nagawang sabihin sa kanya ang totoo dahil alam kong hindi niya ako pwedeng mahalin tulad ng pagmamahal ko sa kanya. Ilang beses kong pinangarap na makasama siya pero hindi yon pinayagan ng tadhana. Nilihim ko ang nararamdaman ko ng ilang taon
At masakit para sa akin na hindi ko magawang kalimutan ang unang pag-ibig ko na marahil ay huli ko na rin. Kahit ilang beses kong sinubukang palakasin ang loob ko para sabihin ang katotohanan ay nakulangan pa rin ako. Alam ko noon sa sarili kong walang pag-asa kahit na ilang beses naming baliktarin ang mundo. Kilala siya ni Cecil, kilalang kilala. Kaya nga hindi ko magawang sabihin kay Cecil ang tungkol dito dahil ayokong mabigla siya. Hanggang isang araw ay nasanay na lamang ako na tinatago ang nararamdaman ko. Kung ang kapalit naman noon ay hindi magulo ang tahimik ko ng mundo. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nagkaroon na ng tensyon sa pagitan naming dalawa ni Cecil. Wala akong ibang sinisisi kundi si Marco. Alam kong may kasalanan din ako sa mga nangyari pero ang hirap kasing ipaintindi kay Cecil ang intensyon ko. Para lang din naman sa kanya ang ginagawa ko noon. Iniiwasan na niya ako at pinaparamdam sa akin na galit siya. Bilang isang kuya at bilang isang nakakatanda sa kanya ay pinakita ko rin ang pagkayamot ko sa kanya. Kung ano ang turing niya sa akin noon ay ganon din ang sinukli ko. Hindi ako nagpatinag dahil alam kong nasa tama ako. Binigyan ko lamang siya ng oras para ma-realize lahat ng yon. Kaya lang ay tumagal na pero mas lalo lang umigting ang tensyon sa pagitan naming dalawa. Kaya natakot na rin ako na yun na ang maging mitya ng pagkabuwag ng masayang pagsasama namin. Ako na rin ang nakaisip na magpakumbaba. Alam kong wala na akong mahihintay sa kanya noon kaya bilang isang kuya o bilang isang nakakatanda, ako na lamang ang gagawa ng paraan para maibaba na rin niya ang kanyang pride. Isang araw ng Sabado wala kaming pasok pareho. Nagpa siya akong magluto ng sabaw ng sinigang para mapagsaluhan namin. Yun din ang paraang nakita ko para magkaayos na kami. Kapag nagkakatampuhan kasi kami dati, sinigang lang ang katapat para magkaayos kami. Malaki ang tiwala ko noon na mapag-aayos kami ng mainit na sabaw ng sinigang. Sinarapan ko ang pagluluto, pinaasim ko tulad ng gusto niya. Ewan ko na lang kung hindi pa bababa ang pride niya noon. Habang hinahalo ko nga ang sabaw at habang inaalis ko ang mga rekados, dinasal ko sa mga magulang ko na sana'y matulungan nila kami ni Cecil para magkaayos. Kinakabahan man pero nilapitan ko si Cecil sa bakuran para iabot ang isang tasa ng mainit na sabaw ng sinigang. Tinignan niya lamang ako at nagbalik na sa pagkuskus ng kuko niya. Nilapag ko sa mesang katabi niya ang tasa ng sinigang. Saka ako naupo paharap sa kanya, Papa Dudut. Mas importante pa ba yung kuko mo? Unahin mo na higupin yung sabaw ng sinigang. Nakarami na ako ng sabaw ng nilagang baka kanina. Ayos na ako. Kuko ko na ang priority ko ngayon. Hindi ka naman kumakain ng nilagang baka. Di ba ayaw mo nun? Lagi mo sinasabi kulang sa sipa ang nilaga. Kaya nga hindi ka maganang kumain pag yun ang nakahain. Malakas yung sipa ng nilagang baka sa kanto. Mas may sipa tong sinigang ko. Dali na, tikman mo. Hindi magandang paghaluin ng nilagang baka at saka sinigang. Bakit? Magsisipaan ba sila sa tiyan mo? So ganito na lang yun, kuya? Anong ganito lang yun? Makikipag-usap ka ulit sa akin na parang walang nangyari? Alam ko kung ano nangyari. Gusto ko lang magkaayos na tayo. Bumalik sa dati. Kaya nga lumapit na ako. Kaya nga pinagluto na kita ng sinigang. Walang kahit na anong sinigang sa mundo magpapawala ng galit ko sa'yo. Ako na nga to nagpapakumbaba. Ikaw pa tong lalo nagmamataas. Dapat lang namang magpakumbaba ka. At dapat lang sa'yo na magmataas? Ganun ba? Alam mo, ikaw ang mali rito, kuya. Bakit naman pipigilan mo ako na magmataas? Ako naman tong tama. Kahit ikaw ang tama, magpakumbaba ka pa rin. Paano tayo magkakaayos niyan? Sino bang nagsabi sa'yo yung gusto ko makipag-ayos sa'yo? Gusto mo habang buhay na lang tayo magkagalit? Yun ba gusto mo? Sabi mo nga dati, kung kailangan, bakit hindi? Huwag kang pilosopo. Hindi pagiging pilosopo yon, pagiging totoo yon. Yan ba ang natutunan mo kay Marco? Ang sagutin ako ng pabalang?
Kung meron man akong natutunan kay Marco, yun ay lumugar at ipaglaban ng tama. Lalo na kung nasa katwiran ako. Masyado pa kayong bata para maintindihan kung anong tama sa mali. At sino ka para magdikta kung ano lang ang kaya ng utak naming mga bata? Mula ngayon, hindi ka na pwede makipagkita kay Marco. Sino ka para pigilan ako? Kuya mo ako. Ako nagpalaki sa'yo. Edi thank you. Huwag kang ganyan sumagot. Paano ba dapat? Kailangan ba nakaluhod ako? Cecil, sumusobra ka na. Ikaw din naman ah. Talaga ba? Ayoko na makipagtalo sa'yo. Aalis na ako. Ubusin mo yung sinigang mo. At saan ka pupunta? Kay Marco? Sa lahat ng sinabi mo, diyan ka lang tumama. Pinupundi mo talaga akong babae ka ha? Halika rito! Bitawan mo ako, kuya! Pumasok ka sa loob ng bahay kung ayaw mo kaladkarin kita hanggang bubungan. Kuya, ano ba? Nasasaktan ako! Hayaan mo na ako makalis! Kuya, please! Ngayon bigla ang babait? Hindi! Walang aalis ng bahay! Tara dito! Bilisan mo maglakad! Pasok! Bitawan mo ako! Aray! Diyan! Pumasok ka sa kwarto mo! Ano bang problema mo? Hindi ka lalabas sa kwarto mo! Diyan ka lang! Huwag kang lalabas! Pinaghampas noon ni Cecil ang pintuan ng kwarto niya para makalabas siya pero nagawa ko yung ikandado mula sa labas ng kwarto. Nagpasalamat talaga ako na may mga nakahandang pangkandado ang mga kwarto namin na ginawa ng tatay namin noong nabubuhay pa siya para lang maging safe ang mga gamit namin lalo na tuwing may mga bumibisita sa amin o tuwing lumalabas kami. Bigla ko lang yung naalala ilang araw bago ako nagpasyang ikandado si Cecil sa kwarto niya. Opo, Papa Dudut. Plinano ko talaga yon na ikulong siya oras na magpumilit siyang puntahan si Marco. Hindi ko pa nga dapat yon ginawa noong araw na yon kaso'y hindi na ako nakapagtimpe. Inunahan ako ng galit at kinulong siya roon. Hindi na halos makasigaw noon si Cecil. Puro pagkalampag lang ang ginawa niya sa pintuan. Pinakiusapan ko siyang magpakalma muna roon bago ko yon bubuksan. Sinubukan kong ipaliwanag sa kanya na wala naman akong balak na masama. Gusto ko lang noon na pag-isipan niyang mabuti ang mga susunod niyang gagawin. Sinabi ko rin na hindi ako komportable na pupuntahan niya si Marco lalo't hindi maganda ang relasyon naming magkapatid ng mga oras na yon. Ayokong ma-brainwash ni Marco si Cecil. Hindi ako sinagot ni Cecil at puro lamang siya noon hampas sa pintuan. Halata ang galit niya noon pero paulit-ulit kong sinasabi sa kanya na kumalma muna siya bago ko palabasin ang kwarto. Pinatay ko ang wifi at ang cellphone naman niya ay naiwan niya sa bakuran. Kaya hindi ako nagkaproblema kung meron siyang tatawagan noon para isumbong ang ginawa ko. Nasa labas lamang ako noon ng pintuan niya at hihintayin na tapusin niya ang pagkalabog sa pintuan para mapagbuksan ko na siya. Wala pang isang oras ay tumahimik na sa loob ng kwarto ni Cecil. Pinakiramdaman ko ulit siya para masiguradong kalmado na siya. Noong mapansin kong ayos na si Cecil ay saka ko binuksan ang pintuan. Handa na ako noon na kausapin siya at hiniling ko na sana'y ganun din siya. Wala naman akong ibang gustong mangyari kundi ang magkaayos kami pero sadyang matigas lang talaga ang ulo niya noon na pinalalapan ng pride niya. Pagkabukas ko ng pintuan ay nakita ko siyang nakaupo sa gilid ng kama niya. Napatingin siya sa akin at kita ko ang talim ng tingin niya sa akin. Sa kanya ako sinugod para sampalin. Ano ba, Cecil? Huwag ka manakit! Kumalma ka! Paano ako kakalma sa ginawa mo? Kinaladkad mo ako dito sa kwarto tapos kinulong mo ako! Ginawa ko lang yun para kumalma ka! Ginawa mo lang yon para ilayo ako kay Marco! Anong susunod? Ikukulong mo na ako sa garahe natin? Hindi mo ako papakainin? Tapos mas lalo mo ako sasaktan? Wala akong balak na gawin isa man sa mga nabanggit mo. Gusto ko lang magkausap tayo ng maayos. Yung kalmado. Kaya ako naisip na ikulong ka saglit dito sa kwarto mo. Wala naman akong balak na ikulong ka habang buhay. Gusto ko lang… Gusto mo lang ako ikulong sa buhay mo, ganun ba?
Para mapasunod mo ako sa lahat ng gusto mo tulad ng mga bata tayo? Cecil, hindi ganun ang… Mula nang namatay ang mga magulang natin, wala akong ibang ginawa kundi sundin lahat ng gusto mo. Mula sa mga damit na isusuot ko hanggang sa mga kakaibiganin ko. Ikaw lahat! Ikaw lagi ang nasusunod! Sumunod ako sa iyo noon kasi takot ako na madismaya kita. Ikaw na lang kasi ang pamilya ko at kapag nawala ka pa, hindi ko na alam kung saan ako pupunta. Ganun din naman ako eh. Kaya nga pinoprotektahan kita kay Marco. O sa kahit na sinong lalaki kasi ayaw kitang mawala. Ikaw lang ang pamilya ko. Magkaiba tayo, kuya. Ayaw kitang mawala sa buhay ko dati. Kaya lahat sinusunod ko. Pero itong ginawa mo sa akin, hindi ko na ito papalampasin. Hayaan mo naman akong maging masaya sa desisyon ko. Hayaan mo akong pumili kung sino ang gusto kong makasama sa buhay ko. Kailangan kitang tulungan sa mga desisyon mo. Hindi mo pa alam ang kailangan mo. Maniwala ka. Ikaw ang maniwala sa akin, kuya. Kaya ko na ang sarili ko. Buong buhay ko wala naman akong ibang ginawa kundi sundin ang gusto mo. Ibigay mo na to sa akin ngayon. Hayaan mo na ako maging masaya kay Marco. O sa kahit na sinong tao na pipiliin kong makasama. Hindi. Hindi ko kaya. Hindi mo naman kailangan kayanin. Kailangan mo lang tanggapin. Hindi na ako bata na dapat mo laging bantayan. Hindi mo na problema bawat kilos ko. May sarili na akong utak, kuya. Hindi mo kasi maintindihan. Ikaw ang hindi ko maintindihan! Mahal kita, Cecil. Ginagawa ko to bilang kuya mo. Alam ko minsan sumusobra na ako. Pero nagagawa ko lang yun sa takot na baka masaktan ka. Kung masaktan man ako, kusa akong matututo. Hindi mo na kailangan problemahin yun. Hindi mo maalis sa akin na hindi yung problemahin. Kasi mahal kita. Hindi ganyan ang pagmamahal, kuya. Marunong umanawa ang totoong nagmamahal. Hindi mo ako totoong mahal, kuya. Hindi! Maniwala ka, Cecil. Please. Ginagawa ko lang to para maiparamdam sa'yo na mahal kita. Hindi! Hindi ko maintindihan. Kasi iba yung klase ng pagmamahal ko. Yung pagmamahal na binigay sa atin ng mga magulang natin nung buhay sila. Yun ang kailangan kong pagmamahal. Yun ang hindi mo kailanman naibigay sa akin. Minahal kita sa paraang alam ko. Pero hindi yan ang kailangan ko. Mabuti ngayon pa lang, magkalimutan na tayo. Salamat dahil binuhay mo ko. Salamat sa mga sakripisyo mo para sa akin. Kaya ko ang sarili ko. Cecil! Bumalik ka rito! Cecil! Cecil, mahal kita! Mahal na mahal kita! Cecil, mahal kita, mahal na mahal kita. Ito na marahil ang pinaka-totoong sinabi ko sa buong buhay ko. Ito na rin ang sikretong matagal ko nang tinatago. Mahal ko si Cecil Papadudut, hindi bilang isang kapatid kundi bilang isang babae. Bago niyo ko pandirihan ang revelasyon kong ito, ay gusto kong iklaro na hindi kami totoong magkapatid ni Cecil. Ampun lamang ako ng mga magulang namin. Inakala nila noon na hindi na sila magkakaroon ng anak kaya inampon nila ako. Naging lihim ito at nalaman ko lamang ang totoo noong nagbinata na ako. Tinanggap ko naman yon at nagpasalamat pa nga dahil binigyan ako ng Diyos ng maayos na magulang na kukup-kup sa akin. Hindi kailanman sa mamaang loob ko na isa lamang akong ampon. Sa pagdaan ng mga taon, isang himala ang nangyari, nabuntis si nanay at yon na marahil ang pinakamasayang araw para sa kanila ni tatay. Naging masaya ako para sa aming pamilya. Wala akong ibang naramdaman noon kundi ang saya na may matatawag na akong kapatid sa wakas. At doon na nga dumating sa buhay namin si Cecil. Hindi niya nalaman kailanman na isa lamang akong ampon. Minahal ko siya at prinotektahan mula nung pinanganak siya hanggang sa nakatungtong na siya ng eskwelahan. Kaya lang ang naging problema noong nagdadalaga na siya.
at mas naging malapit kami sa isa't isa ay nahulog naman ako sa kanya. Hindi ko yon pinaalam sa kahit na sino dahil alam kong hindi nila maiintindihan ang sitwasyon ko. Hindi ko rin naman sila masisisi dahil ganon din ang nangyari sa akin. Hindi ko rin naiintindihan ang sitwasyon. Hindi ko naintindihan ang sarili ko kung bakit ako umiibig sa kapatid ko. Kaya nasaktan ako nang sinabi ni Cecil na hindi ako marunong magmahal. Dahil kung alam lamang niya ang buong buhay ko ay siya lamang ang babaeng minahal ko. Ilang beses ko namang sinubukang takasan ang nararamdaman ko pero hindi ko nagawa yon. Hinayaan ko na lamang na lumala ang nararamdaman ko hanggang isang araw, pinamukha sa akin ang tadhana na hindi talaga kami para sa isa't isa dahil nahulog na siya sa iba. At alam ko na kahit anong mangyari, hindi naman niya ako pwedeng mahalin. At alam ko na kapag nalaman niya ang totoong nararamdaman ko ay lalayuan niya ako. Papa Dudut, hindi ko na alam ang gagawin ko sa sitwasyon namin ni Cecil. Ano ba ang dapat kong gawin? Wala na akong balita sa kanya dahil kinuha na niya lahat ng gamit niya. Natakot na rin akong hanapin siya at kausapin dahil baka mas lalo siyang magalit sa akin. Sana po ay magawa ninyo akong matulungan sa problemang kinakaharap ko sa ngayon. Sa tulong ng inyong number 1 na programang Barangay Love Stories, alam ko at panatag ako na may mapupuntahan ng kwento kong ito. Maraming salamat po sa inyong mga kabarangay. Maraming salamat sa Barangay LS sa pagtatampok ng aking liham ngayong araw na ito. Umaasa ako sa inyong mga sagot at mga advice. Ako ang inyong kabarangay forever, Dindo. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever